musika, walang sawa. Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 nakabwasan. Masantos tan maabig iya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong talas programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Narengalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo da sayang kabwasan. Makteryon Lingkor, ati magti Pangasinan, Dennis Mujares. Paibang si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si engineer Dennis Palaganas. Agaw natin na Miyerkules, pizza sa sa bulan na Agosto 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. 38 anyos siya laki nan tumbling od motorsiklo. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Sidecar tan motorsiklo nan banggaan motorsiklo na plug kanal. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Laki inaresto lapod illegal logging. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. 40 anyos siya laki inaresto da panloloko to niya. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal. Aramay Dawit ada palpakyan flood control kabatla. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Senate media binawalan niya ang loob at gagawin niya impeachment debate. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Racket debris na China na plaga singer at dayat at Palawan. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Pinoy ang ipawita na kwarta at ISIS in Aristo Jad United States. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Vice President Sara papayabatan na Korte Suprema at apila na Kamara. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan.
Oras nila sa 6:09 na kabuasan tanatan wadyari detalye ada balita da lokal. Oras na alas 8:45 ng araw nan inaresto na sa kabiyangan na pulis Dagupan. So 40 anyos siya laki. Kinabat sa nareston suspect at ngaranto na Romel Kayabyab Gemino. Wala asawa, residente na barangay o Sitio Kalamyong, Barangay Bunawang Geset at siyudad na Dagupan. Si katoy naresto basid biskog na warrant of arrest impact na korte at insungay na Article 318 na Revised Penal Code o kaso na panagluko. Sa may suspect na naresto dyan Barangay Poblacion Weste at siyudad na Dagupan. Tan si katoy ngangan na korte mampiyansa at kantidad na 2,000 pesos. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 39 anyos siya Lebror inaresto na Taklayn Uloy at oras na alas 12:55 ng araw Jada Barangay Santa Maria Isa Bali na San Nicolas Pangasinan. Kinabat sa nareston suspect at ngaranton na Rogelio Carbonel Oliano walay asawa, residente na bitlang lugar. Si katoy naresto base biskog na warrant of arrest impact na Regional Trial Court Branch Makalanor at din sunggay na Section 78 na Presidential Decree 705 o illegal logging. Sa may suspects yung gangan na korte yung mampiyansa at kantidad na 12,000 piso. Si katoy nawit Jada Police Station for proper disposition. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Banda dala 7:20 na labi nan imbatik iray biktima da aksidente. Imbatik na saray ng respondent tayog pulis sa kaiba sa Bureau of Fire Protection BFP. Yagawa ja Barangay Poblasyon na Bali na tayog Pangasinan. Saray involved biya luganan Black Honda Wave 125 with a cycle. Mamanehoan na Valentino Cornelio Cerquiña 48 anyos sa walaan na pasahero. Yakinabat ang ngaranto na Jenny Marabi Cerquina 51 anyos sa tanah samay kabanggaan dara niya Black Gray Motorcycle Aerox 155 yang kapoy plaka. Mamanihuan na Francis Baladad Abungan 27 anyos ang kapoy driver's license akalason at bunag ng motorsiklo sa manangaran na Mark Anthony Ponti Bianza, 18 anyos. Diyan ginawa ng investigasyon ng pulis sa kabatan niya sa Redwaran Luluganan. So, umbabatik dyan Provincial Road, mamarapad way sa direksyon na nakasabilara at abit lang lugar. Abangga na Honda Wave, so diking na motorcycle Aerox. Jada biskog na impakabangga sa may Honda Wave. So bimasibas jada drainage canal. Yan ang resulta ng kasugat-sugatan na sare involved person. Yasikare imbatik jada Eastern Pangasinan District Hospital. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Agakabat ya laki ato bakyar ang motorsiklo imbatik dyan patambalan na agawa sa aksidente oras na alas 5:30 ng araw Jada Provincial Road na Barangay Asansor Bali na Season Pangasinan. Sa may Black Euro Kiwi motorcycle yang kapoy plaka so ato bakyar tansaya so mamanihoan na agnya kabat yalaki. Jada investigasyon na pulis sa may motorsiklo so mamarap jada north direction nan agto akarkula. So, only ko tan bimangga ad konkreton semento jada taytay singaga na sa may empakadubakyer ang motorsiklo. Akagamor na sugat sa biktima tan si katoy tampol yung batik jada patambalan. Jada ginawan follow up akabatan na so ngaran na biktima. At ngaran to na Dennis Partible Muraw 38 anyos. Ya pulis siya si katoy mampapaabig natan patambalan. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan.
Antes tanunda pagada sa Balitad Nasional, wajanire pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 6:16 na po ng umaga, 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kinumpirma ng Philippine Space Agency o PhilSA na bumagsak ang debris o mga bahagi ng Long March 12 rocket ng China sa karagatang sakop ng Pilipinas malapit sa Palawan, kamakalawa ng gabi August 4. Ang debris ay bumagsak sa loob ng 21 nautical miles mula sa Puerto Princesa at 18 nautical miles mula sa Tabuhata Reef Natural Park. Mga lugar na sakop ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Ayon naman sa investigasyon ng National Bureau of Investigation ng NBI Puerto Princesa, na ang malakas na pagsabog mula sa kalangitan ay nagdulot ng pagkabahala sa mga residente na ang inilarawan nilang tunog ay malalim at sumasalubong o reverberating boom na unang inakalang may pangyayari sa himpapawid o kaya ay isang lindol. Wala pang naiulat na pinsala o nasaktan, ngunit ang insidente ay nagdulot ng pansamantalang alarma, lalo na sa mga barangay sa baybayin. Inulit ng ahensya na ang babala sa publiko laban sa panganib ng rocket debris na sakaling mamataan ay pinapayo na huwag hawakan o kolektahin ang anumang makitang debris dahil maaaring magtataglay ito ng nakakalasong sangkap tulad ng rocket fuel. Sa halip agad na ipagbigay alam sa mga otoridad. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Inaresto ang isang 28 anyos na Pilipino na may hawak na green card noong nakaraang linggo ng mga otoridad ng United States of California dahil sa umano'y pagpapadala ng mga pondo sa mga pinaghihinalaang Islamic State of Iraq and Syria terrorist o ISIS. Kinilala ng Department of Justice ng US ang lalaki sa apelidong Villanueva na kinasuhan ng pagtatangkang magbigay ng material na suporta sa isang dayuhang teroristang organisasyon. Ang nasabing pagkakasala ay may sentensya ng 20 taon sa federal na bilangguan. May ulat ng US DOJ na base sa record ng isang money transfer firm, si Villanueva ay nagpadala ng 12 beses na bayad na nagkakahalaga ng $1,615 sa loob ng 5 buwan sa dalawang tagapamagitan na nag-a-access ng pera sa ibang bansa. Ang ISIS, isang kilalang dayuhang teroristang organisasyon ng US, ay responsable sa mga pag-atake sa halos 20
iba pang mga bansa, kabilang sa ang Afghanistan, France at United Kingdom. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, pinasasagot ng Korte Suprema si Vice President Sara Duterte at ilang abogado na sa inihaing apela ng Kamara laban sa naging desisyon sa impeachment na unconstitutional. Binigyan ng 10 araw na non-extendable na period sina Duterte at Atty. Israelito Torion at iba pang abogado kaugnay sa motion for reconsideration ng House of Representatives na humihiling na baligtarin ang desisyon na nagbasura sa impeachment case ni Duterte. Ang kahilingan ay nagsasaad na payagan silang gampanan ang eksklusibong tungkulin na usigin ang isang impeachable official at ang Senado na litisin ang kaso. Nauna nang idineklara ng Supreme Court na ang articles of impeachment laban kay Duterte ay pinagbabawalan sa ilalim ng 1-year bar rule ng Article 11 Section 3 ng Konstitusyon. Samantala muling iginit ng Supreme Court na ang desisyon ay immediately executory. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, tinangka kahapon na pagbawalan ang Senate media na i-cover mismo ang mga magaganap sa session hall ngayong araw tungkol sa magiging desisyon ng Senado sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Isang staff ng Public Relations and Information Bureau ng Senado ang nagsabi sa media na bawal silang pumasok sa session hall ngayong Miyerkules, August 6 dahil may mga monitors naman sa loob ng press office. Sinabi rin ng staff sa media na sumunod muna bago sumuway. Bawal din umano ang mga cameramen ng iba't ibang network na nagko-cover sa Senado dahil magkakaroon din naman sila ng kopya ng video na nagmumula sa Senado sa pamamagitan ng audio-video recording. Kaugnay nito, tumayo si Senate Deputy Minority Leader Risa Ontiveros sa sesyon kahapon upang linawin ang nasabing kautusan. Inamin ni Senate President Francis Escudero na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan kaugnay sa sinasabi ng staff ng bawal mag-cover ang media sa loob ng session hall. Ipinunto ni Ontiveros na dapat malinawan ang nasabing verbal instructions mula sa PRIB dahil mahalaga ang mangyayaring debate ng mga senador sa impeachment case ni Duterte. Isang cameraman naman ng isang network ang nagsabi na bawal pa rin silang pumasok sa session hall ngayong araw at ang papayagan lamang ay pumasok ay ang mga reporters. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, ilang individual at korporasyon na sangkot sa katiwalian sa Department of Public Works and Highways ang tukoy na at malapit ng ma-blacklist sa mga proyekto ng gobyerno. Sa pinakahuling podcast episode ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., bagaman hindi pinangalanan kung sino ang tinutukoy ng mga contractors, sinabi nito na malapit ng sampahan ng kaso ang mga individual at mga kumpanya na sangkot sa substandard projects. Ayon sa Pangulo, hawak na niya ang mga pangalan ng mga taong responsable sa mga palpak na flood control projects na naging dahilan sa malawakang pagbaha sa ilang bahagi ng bansa. Hindi niya siya magdadalawang isip na panagutin ang sino mang mapapatunayang nagkulang sa tungkulin gaano man kataas ang posisyon nito. Ayon pa sa presidente, ang mga korporasyon may mga contractors ay kitang-kita na hindi maganda ang trabaho kaya ilalagay sila sa blacklist para tuluyan ang hindi magkakontrata sa gobyerno. Kasunod nito ang pagsasampa ng kaso sa mga kumpanya at opisyal na mabibigong magpaliwanag na kung saan napunta ang pondo na ginastos sa mga proyekto. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungat almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:24. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
ang puta-putang Iran Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, ipagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Cassette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tandyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:29 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Yakabwasan Pangasinan. Siyempre ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkora, Timagti Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Dennis Palaganas. Araw po ngayon ng Miyerkules, Pizza 6 sa buwan ng Agosto 2025. Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga issue ngayong umaga. Kung mayroon kayong mga gustong idulog na mga hinaing, mga reaksyon, suggestion, opinion, maging pagbati, kung may gusto kayong batiin dyan, pwede kayong mag-text o tumawag sa ating smart number natin, 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784 at yung personal na text line ko 0946-503-6465. Sa atin naman pong Facebook, live na live pa rin po tayo, tsaka sa ating YouTube. Yan, Ayan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Basahin namin lahat ng mga kuan ninyo, hinaing ninyo, mga pagbati ninyo mamaya ng konti. Maganda na yung panahon na kapaborito Irol Na, bali-bali lang tita, amin at kinla. Makabawi lad sa may imbubunagiran na simba. Diri sunuran. Correct. Diri sunuran, aramay arum, dilap-dilap, nagkaroon ng pagba sa ilang mga lugar, mga bayan, dito sa lalawigan ng Pangasinan. In particular, dyan sa may bayan ng Kalasyaw. At tinignan din natin yung mga barabarangays kahapon, at nagawi tayo doon sa may barangay Nagsaing. Dyan sa bayan ng Kalasyaw. At ay barangay Nagsaing at wala ray parte kinmaditan. Lubog. Lubog. Kaya nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapanayam si Liga President Jose Pares Jr. Ng barangay Nagsaing dyan sa bayan ng Kalasyaw. Si Liga President yan. Si Councilor. Ayan. At inalam natin na ang kalagayan ng kanyang barangay sa nakalipas na nagdaang kalamidad. Na ayon kay Liga President Jose Pares Jr., hindi sila nagpabaya sa kailang mga constituents. Ang mga barangay council at mga local government units ng Kalasyaw headed by Mayor Patrick Agustin Karamat ay talagang nandyan na nakaantabay sa lahat ng mga taga Kalasyaw, especially yung mga affected families na binigyan sila ng tulong. At ayon kay Liga President Jose Pares, ang LGU Kalasyaw sa pamuno ni Mayor Karamat nagbigay ng relief pack at ang barangay council din naglaan sila ng pondo mula sa kailang calamity fund dahil matapos na nagdeklara ng state of calamity ang bayan ng Kalasyaw, automatic ang mga barangay ay naglawas na rin ng kailang pondo mula sa kailang calamity fund. Maong ditang takin, amin na barangay, at apataway da, so kin. Apataway da kabarangayan da. Correct, sa pamay. Samantalang dyan dagupan, yan, ang declare na under the state of calamity, siyempre, walay barangay, mangipaway na pundo to. Hindi, ta siya napupusal ko no, Jai. Pantal. Karuman distribution, di tadkin. Ilan ti? Pantal araman. Tagara barangay Pantal, talagang matrapik awa. Matrapik? Aga makadalan suluganan, nagkarakal, kahon-kahon, so isasempad da. Pero, dyan sa Kalasyaw, talagang, lapag kasi umpisan ng Mayor Patrick, unahin yung mga affected, and then, yung isunod agad yung mga hindi gaanong apektado. Kasi kung tutuusin, lahat naman talaga
affected. Oo, Ang malubha lang yung mga lumubog. Lumubog yung lubog sa baha. Kaya smooth yung kailang pagbibigay ng relief goods sa mga pamilya, mga apektadong pamilya dahil meron yung stab na binigay sa bawat pamilya. Na wala pong pangalan ng sinumang politiko doon sa stab na yan. Dahil yung binili ng mga relief goods na yan galing sa pera ng taong bayan, kaya't ayaw ni Mayor Patrick Karamat na yung mapahiran ng politics yung kailang pagbibigay ng tulong sa mga apektadong pamilya. Kaya kahapon nga nakapanayam natin itong si Liga President Jose Pares Jr. At ayon sa kanya may mga apektado na mga pamilya. I think 4 yata na pamilya rin yung apektado yung pagbaha dyan sa bayan ng Nagsaing, at yung 2 yun yung lumikas sa mismong chapel ng barangay, yung iba doon sa kailang kaanak. So ngayon, tunghayan natin ang panayam ng Radyo Pangasinan kay Liga President Jose Pares Jr. Good morning sa ating lahat. Una, di salamat sa Diyos sa katawan, tangi, timbre so balik-balik parang sama so di malanya gelap or kandidat so balik-balik salamat aramay tutumo nilang tinukiramay pangka abigan ya Parangaro to Barangay Tanjung Munisipyo ya Parangaro ng Mayor Agustin Karamat ya karatimot na 1,004 ya relief asan angalatimot na bahit na barangay ya insalitimot ya nilipaktimot ya interisaray anin masip suginawami apektado nanti mayam mahirap ilang din amin. Kaya maraming salamat at tulong na aking kakima sa Barangay Council, Tanasari di Zabayo, Barangay Tamot, kakaiba sa Barangay Nagsaing at Barangay Official. Sir, ang mulay kabarangay tayo iyakan at evacuation center most affected sir? Wala so affected na talagang agaraman ko ako na umuna alubang na naluso ako na kaya walay to families ya nalipakit o dyan chapel ya security side dan amara may abong pamilya so nalipakit kaibataan kaarudaya abong dyan ikurot dan di riverside ya pagduling ito pagka siniraki aki ganyan sa kapal na pinipigaran so talagang affected ya talaga ya total na apa saya bagyo ya di Malang. So more or less yan pamilyahan more or less ay evacuation chapel tayo dan riverside sobrang pamilya ang sasabay dyan akiulikan yun balik yung barang pamilya kaya more or less for families so nanti bakpe para for seat keeping ng pamilya na. Saya nag-ibag yung kaya proseso kung kayo mapapala ng overflow ng swilo. Yes, yan riverside ng overflow man so ilong kanya maklos so agos kanya aramay ako tekanda ya kakabuhan so demand so dinalang na danom kaya sa makunda talaga affected niya adalat na talaga. Sa may tesari agriculture gusto mo din. Pada agriculture talagang halos 70% so adalat derap ya pagi tayo tan sa may kinta bisukol kasi no say pagimaya aga pa sa burong tornad sa ramay may bisukol isnil kan ramay padaya itataran na kayo mga sa kanyang departament halos 70% sa apektado yan mga sa barangay ng Saing. So naman ay tulong na agriculturist sa Daiwa
Sa advice ko sigara, so picturean nyo tan so tinanong nyo atay pagriyo o atay agriculture ya apektado, picturean nyo ya talagang ebidensya ya nalga tananda po so kira sa may pagriyo ta sa nyo report agriculture so mas advice ko sigara katulad sa ginawa mo. Bilang Liga Presidensial at tumakso na nagawad tayo. Nagsalay kang barangayan tayo. Dino dyan tayo kirol malay na kalasyaw sa Liga President. Siya as Liga President, wala na yung tutulungan ng po sa programa, yung pangkamungan, yung iter na pakulit-kulit, ang energetic, ang kamuhan niya, mayor tayo, mayor Patrick Agustin Karamat, o talaga unaalala yan bilang Liga President ang problema na 24 barangay sa area kakibatay kapitan, area council, punta sa area kakibatay ng council of kanyang piparaan, botan niya lang so assessment na LGU dan aray member na SB ipapahulong ng Vice Mayor KBQ Makalay kanyang kumon agla kumon tumpok yan tumpok yung pula agla kumon so kung sabi kalamidad yan bali na kalasya o ititirong Pangasinan. Sir, na gusto mga may tinanti tulong nyo during calamity o kalahari, so ano sinibagay sa may distribution na ginawa na local government unit? Sa may distribution na LGU, local government unit, yung pagka-antak na kinikilat mo, kay Bakiray Councilor, kay Bakiray Department Head, aray employees, ang tawag ito kay Mayor Patrick Agustin Karamat, Vice Mayor, aray Councilor. So, bali-bali na ginawa na sistema through staff, yung ginawa ng Mayor Patrick, kasi tapan, mag-aaral doon, dan sama, so agad na binibilang, trakto, so singa mamumplain, tapan mo, ledan na importansya, man niya kumplinan niya ganun staff, tapan mo, nihintin magsusang kailangan doon bilang affected na bagyo na krisintang imong. Kanyang salamat babalang at kini Mayor tayo, Mayor Patrick Agustin Karamat, bali-bali so impangi distribute ginawan policy o polisiya or may sistema tan tulong na amin niya LGU employees ya unta-unta sa PNP PEL yan sa may kataway volunteer NGOs. Salamat karumalit watan niya asobya ang problema na aray kabayan tayo di barangay to munisipyo. Kanyang iter ko so pisalamat din sa katawan ta ayan din mahal niya sa so aka kintila aka survive tila. Sir, tanong nakantamemot si MDR na kalasyaw. Watan si hintayo si Councilor Villacorta, yaw tayo lang aka monitor tan aray tutungod da so watan niya ang inter na servisyo da inter da so sa tatawag maraket ya pinutulong da sa agawa ya sa kunatan sa manso aron niya empleyado na hindi so walang nagkilitira na may tatawid cloning para may arumya kill or delikado ya araman so makaresko ya mangga or atuman ya kill ya sagabal dalang tan sagabal arika kabungan. Sinatuman na si Liga President Jose M. Pares Jr. na barangay nagsaing bali na Kalasyaw. So paliwawa tumatya kaya sa distribution smooth. Smooth si katumalante so gabayan agawan na Mayor Patrick.
Ya, ang po mo lararatay kin. Kumbaga, kasabida, bukor na ba alay mga idero, ta may... May stab kasi, may stab. in Palimaad barangay, tansi barangay, si kare mga iter at sara may talagan Actually, amin ya different barangay family. eh. Saksakilabat, so balitak yakin ditan eh. medyo maguloy pila. Medyo magulo. Aliway sistema to may barangay. Oho. Ditanad kin banawang. Medyo ariwa mo kintan. Hindi, may mo sa mga ibabagay, kasabida di mayor, tanirara may mambunog, at agay karakal. At sige ginaway barangay manaya dito, tinatawag turan amin. Insan kasabi di madbenyo, di man nanbunog na Stab. Aliwa, katulantin, interte istabad sari barangay official, samo i-divide, may division of work. Iter mo sa may kagawad. Iter mo sa may kulay simpok mo, kulay kyan, may nasasakupan mo ran area. San onyan oras, on sabi lara di, man iter, i-download na latay relief, man, kumuna nga po. Tinawag turan namin. Singara gilata. Di singara gilatan ken. Kumbaga, amay ubong na gilata, amay tinurok to, tamay na gilata, utal na namin niya, mansaswe. Uukso yun, aapigaran. Nagmalaw ya, wala problema. Maliwakin. Sa distribution lalaingan at hanggang po'y kasalanan dararamay man-distribute. Tapos siyempre, unsa bilang wala ba lima na barangay official? Na trabaho yung barangay latan. Si Karaso, panlapo ay kiyan, listaan. Si Karay makaanta. Si Karay mga magay bilang. Diyan social welfare at balay. Correct. Pero sa bagay, minimal mo labat itan yan ang maliwa problema sa may distribution. Sumpalatan, pero dyan may yung tutumbok kumon at gawin nyo la. Ipalimay yung mga itan yung trabaho raratay kagawad. Naluwag yung po politika. Nawata, may erap na yung politika nyo tay may ayuda. Kanyan, atanay, so agawa at kalasyaw, at agtimat ilalo lang tita nawa, unsabi, danom ya amin ya barangay, sa atin di for barangay, sa tasalinap na sa tay dilap. Kanyan ken, may indeklarada, so state of calamity, sa barangay mat, at siyempre, ang ipoy malara na sa may calamity funda, barangay isaliod sa raday relief goods tapyan na wala ni iter at sa may affected family. Kanyan na dito barangay nagsaing at smooth so sa tay distribution lapulante tas ikwanin kapitan na Liga President Jose M. Pares Jr. At impalimak at sa may barangay council ko so saratay man-distribute kwanto nasaratan niya abitlaran na amay stab atan pinuntan sa bire relief at smooth laso sa may nga pala problema. Nga problema. Dito susi nga may adalan ng tanan minsan dito na gabon. Gabon, smooth. Walay pila. Pero agalay pulis na nasumpal. Kasi yung mga nakapila, yung mga may stab. Correct. Dumamot so style na si Kapitan Saldi Bauson. Impalim na ito namin at Barangay Council. Yasikaran namin. So, nandisipute ng saratay stab. Nandisipute ng saratay relief goods. Antam kasi si Kapitan Saldi Bauson at kini. Kasi nga tanay, trabaho ng Kapitan Saldi. Siyempre, si Katoy head of the barangay, manununot. Sakit-sakit mo lang ulututan, apuyat. Saan walay kagawad ya atilakad pansitan, aanapon to. Kamanaya, una akarla may distribution. May naugipad pansitan, nagtuanta. Nanmanumot la, pulyam la. Man imbestiga ni kumunan sa mansalita. Mabambantay mo, teki. Pulyam la, tanang manumot. Laamod abong to. Kung saan ka man laber, agmuantay babagam. Nante. Okay. Liwa mo yung man. Yan si Kayora, yung barangay council. At tupo yunin maong no antura, susara may naawat na barangay, aratay unsasabi,
antis kayo man salita. Ta siyempre no ang salita kayo't aliwan to manahayaman ay ang sakit mata, yadingilin mata. Awa, kanyan na kaya na si Casio man alwar kayo na sa tayo pangibulos yu salita. Aliwan sa may wala sang iyo at sigilan sige so pa na bulos yu salita. Bakit wala sang iyo, panlaber yu, ang gano'n ang kapod lugar. Ang gano'n ang sakit dadlayag na sa may mandil. Ito ni, duaran, ang sakit daran kinman eh. Yun. Duaran ang kapod lugar eh. Ngante, kanya. Ang may labir to, ang kapod lugar. Ang may kulaan to, ang kapunid lugar. Ganyan na, si Katutan. Ay, Tadi tagkalasyaw at bali-bali pa so may relasyon na sa executive body, sa legislative branch, tan na sa barangay official, bali-bali. So harmony dalitan. Tas ay gagamtanda at amay pakatulong at saray kabalian da at balay na kalasyaw si Katutan suso talagang gagamtan nasay mayor at balay na kalasyaw manlingkor na duga at sa balay na kalasyaw Pangasinan. Aha. Good morning, dakinan na Michael Mariado Suganob. Ayan, good morning. Si Susana Bungar Bustamante, good morning din na sa iyo. Alex Kasulya, siguro taga Bulinaw iya, si Alex Kasulya. Kung hindi ko nagkakamali, taga Bulinaw. Si Paing Palos na Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Majina Kurda, good morning. Diyan sa nasa Hong Kong ito, si Majina Corda. Pero taga ko nito Burgos, sa isang OFW. Yun, mga bayani natin, OFW. Ayan, good morning po sa inyo. Reaction di ay Jessica de Guzman, sabi niya salamat kay Kap Jose Paris, sabi niya. Okay. Mike Garcia, thank you sa mga elected officials, sabi niya naman. Si yung mga elected officials, ginagawa lang po nila yung kanilang mga trabaho. Diana Islaw, keep up the good work. Sayang, okay. Good morning din. Dito na kalasyaw kasi kini. May trabaho na aliwan mapanta. Antam kasi si Mayor Patrick Agustin Karamat at kini, ang kikima ang gano'ng labi ang gano'ng labi, paglilabi, wadtan lalo sa may kasagisagan na sa atay ken atay delap kanto may kalamidad ditan lang naugip tas talaga isang linggo silang diyan magmula nag-umpisa yung bagyo araw ng Martes yun tas siyempre pasok siyempre ayos sandara may relief goods i-distribute da kay buwasan sigara man distribute amin kimimoy ditan ang gapuso sa may empleyado aga kimimoy amin ira kimimoy ditan yung naging division ng work nila hinati-hati nila yung pagbibigay ngayon hinati-hati rin nila yung mga department heads iba-iba rin silang grupo kanyan na ken bilib ko di tagkalasyaw talagan ken may nangkakasakay ira pian na untulong at saray kabalayanda itad bali na kalasyon tang kumumata sugawan dara may arumya LGU aligande kalasyaw ano kasabi harate untan larang kalamidad agaw labi watan eren ung kikimay nga po ken wala ra may bali na pulisya kalamidad at ken agdara kuno na tawagan hawin kukulan dara may ken natawagan mayro mga pudya lante anyan na ken aditan nyo nanengneng jad bali na kalasyaw at marakep so sa may gagawenda patakaran tapyonuntan at aratan niya abilaran na serbisyo at unsabi at say doorstep na sara may mangkakaukulan dita bali na kalasyaw. Good morning kay Elma Bungar Manansala, si Annalyn Jung Serena nadagupan, good morning.
Aha, dito sa tay Facebook tayo, ka paborito Errol waratan so. May kinmanaya atalaranan nyo may may sorpresa na hinditan programa at Kalasyaw. Oo. Aha. Yung magkakaroon sila ng Kalasyaw Sports Development. On. Ito na wala nagawan Showdown. sports activities. Ayan. Malapit na. Malapit na. The search for the most outstanding youth of Kalasyaw. Yan. Ayan. Meron pong programa yung 2025 Patak Awards. May patak, may parangal sa aktibong tagumpay at ambag ng Ayan. kabataang Kalasyawenyos. Kaya't antabayanan nyo, aratan niya activities siya nagawa dito bali na Kalasyaw, Pangasinan. Kapitan Joseph Oson na Barangay Lungos, Kalasyaw. Kumusta kila ditan? Kumusta lay former Vice Mayor si pare Dave Messina? Wag tamot sa tayo ito kitulungan dada sa may panahon na kalamidad. Nagkumat may panlibar-libar. Si Ken Christopher Iko. May ikong kabuasan at si kayo. Good morning. Ryan Solis Flores na wala Pulan. Jabik tao. Pulan, Bilyaran. Hindi. Pulan. Bansang Pulan. Ay, Pulan. Pulan Pulan ka mati. Pulan. Sa kami manggagalaw na kin. Pul. Diada Kintan. Aron niya bansa. Okay, good morning. Pero taga kiniya. Taga Hermosa Dasul. Ayan, good morning. Ada si kayo. Sarag to na manigsasiste na, engineer. Take it away. Mag-exercise tayo. Good morning sa mga nakikinig, Mag-exercise tayo. mga viewers natin Upang ang katawan natin ay sa PAT, professionalism, accountable at transparency. Good morning kay Manager Joy Baby. mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Good morning din kay Councilor Kyle Arthur Balduiza Gaspar. Si Councilor Dr. Nestor Gabrillo, good morning. Good morning kay Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datwing. Ayan. Kimapuyoy. Good morning, Matad Kinan, Councilor Mike Season. Si Councilor Ardy Soriano. Kung kakapuyoy. May ate Mike, kakalnama mo. Good morning, Matad Kinan, SK Federation President Nariana Ayay Messina. Good morning. Si Liga President Jose Paris Junior. Ayan. Si Brian Kalaunan, SB Secretary, good morning. Si Madam Marmy, si Sir Carlo, good morning. Diyan sa may Mayor's Office. Good morning sa inyong lahat dyan. Ayan, good morning. Kay Sergeant Esteves. At si, saka kay Ma'am Jubet. Ma'am Jubet, dyan sa may LCR, Local Civil Registrar. Good morning sa inyong lahat dyan. Mga staff dyan. Si kahapon Sir, pakibati naman na kami dito. Good morning po sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Ayan, good morning. Hanggang po nilabi. Ayan, dyan sa bayan ng Mapandan, good morning kay Mayor Carl Christian Biga at lahat ng mga staff dyan sa Mayor's Office. Good morning po sa inyo. Si Sir Jeff tsaka si Sir Felix. Dyan sa may LDS Auto Repair Shop. Repair Shop. LDS. Yung gawaan ng mga auto dyan sa may San Fabian. Lungos yun, Barangay Lungos, diba? Bantayan pa yan yata eh. Hindi, Lungos na lang. Lungos. Good morning po sa inyo. Dyan. At magandang umaga. Si Kuya Lando Suratos, good morning. Yung may-ari.
Good morning din kay dyan sa may San Carlos, si City Mayor Jolier Ayoy Resuelio. Good morning. At gawin din kay Vice Mayor Bogs Resuelio at kay Secretary to the Mayor. Si Sir Jules. Good morning. Si Sir Juliano, good morning. Ayan, good morning po. At ganoon din kay Liga President Boyet Magat, good morning. At si former Liga President Nanding Stabilio, kumusta ka sir? Long time no see. Long time no see. At si Kapitan Joel Cruz na Barangay Rizal, long time no see. Untan naman si Kapitan na Barangay Mamarlaw. Good morning. Si Daos, Kapitan Daos. Kapitan Daos. Ayan, Si good morning. Bob 25, dito at Barangay Quintong, good morning. Ayan belated happy birthday karuman na dakinan Renato RJ Jimenez. Oy, si kapaborito RJ. Ayan, good morning. Mula kay Atan, no wala mang birthday, kakansyonan to. Bawi ang tamat, kansyonan tamat. Sige. 1, 2, 3. Happy, happy, happy birthday sa'yo. Nakabawi tala. Nakabawi la. Aliwan si Katulabas, so kansyon na kansyon dyan. Correct. Si Don Ramon Bautista Sr. Kita the Region 1 Medical Center. Good morning. Ada si kayo. Si Director Joseph Roland Mejia, good morning. Okay. Hanggang pulay maladlaom, yung oras tayo da programa na maabig iya kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kamit pansamantalan na mapatahir ton ompawel na buwas sa kantaboy da sayan na programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtaryon lingkor ati magtipangasinan Dennis Muharis, tanjad technical control si Engineer Dennis Palaganas. Good morning matada Kenan Manager Joey Baby. Jalabat at DWJA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88.1 FM.